Tatamaan ba yun ng mga isda na ano pa sa tubig? At akala ko lang nagagawin mo katrapa. May laso. Ito po sila nakatawan ni patay din. Boss, sinalas. Kaya pa sinalas.
Morning, San. Bugasan nga natin tong kabayo natin.
Hello, pare! How are you? Pare Flodel! How are you there in America? Ito, hugasan ko lang at ibabaping ko itong aking kabayo. Bebenta ko na. Wala, nakatenga lang dito ano lang tawag nito. Nakakumot lang dito. Mas gusto ko gamitin yung owner ko tinap down ko yung owner ko madalang ko gamitin to. Pag umuwi lang ako doon sa Isabela, pero minsan lang ako umuwi doon sa atin. Ito gamit ko, itong Hilux. Binebenta ko, baka kunin mo. Paring model, baka gusto mo. Ganda, 13K lang ang tinagbo. 850, bigay ko sa'yo. Hugasan ko lang at ibabaping ko. Para presentable. Kasi may mga mancha ng nung tubig ulan. Sariwan-sariwa yan. Parang ako lang nag-break in. Para pag bakasyon mo rito sa Pinas, meron kang gagamitin. Doble-doble trabaho. May nagluluto pa ako. At papakbet ako. Saka magchichiteron ako ng isaw ng baboy. Hello! My friend! Kagawad Presi de Leon. Thank you very much for joining. And shout out sa iyo, Isagani Kalamba. Thank you very much for watching. Ibabaping ko, hugasan ko, ibabaping ko para presentable kasi baka may titingin. Tumawad yung taga Kalumpit ng 830 pero hindi kaya. 850 sagad ko. Teresa de Los Santos, shout out sa iyo. Kumuha ka ng kuhan para maabot mo yung ano taas. Wala, benta ko na lang kasi wala, nandito lang. Nakatenga, walang gumagamit, nakapumot lang dito. Benta na lang natin. Sariwang-sariwa to, parang ako lang yung nag-break in. Hello! Alam mo, titignan ko yung pinapag-bet ko.
Hugasan mo. May pang spray pa. Patay ka na ba?
Bakit ayaw? Oh. Bakit ayaw? Ayaw mandar nito, Miro. Huwag. Ano nangyari dito? Hindi mo kasi sinaksak eh. Okay na.
ito. Lagyan mo ng puti. Yung katawan mo. Ilagay mo sa kamay mo, sa kamay mo muna. Dito? Dito. Ito mo. Kaya nga din naman yan. Ginawa mo naman ano yan. Dahil sigura yan nilo. Kung mo ngayon ang pinagikalat mo. Huwag mo lang talaga dyan. Marami. Hindi mo nakita. Ginawa kita. Isa-isa lang. Sabi ko. Wala kang anak piniyota ko. Wala kang pinagtandaan. Ito na nga oh. Tuloy-tuloy na pa yung pagabunan mo. Nasaan mo nga to? Ito. Yan, sinasag ko yan. Sinasag mo lang, baka kung ayaw.
Nasa mo, yan. Oh, yan. Pinakandang. Ay, patayin mo muna yung isaw. Yung ano. Para lumamig. Bumilang yan. Nakadikit. Purasan mo nga to. Bumakat yung ano. Pakarami.
Ito. Hindi talaga binuhos-buhos ng putang inakala mo. Na. Ano mo? Nasaan mo nga? Kaliban. Salamin na lahat. Pati doon sa taas. Dami mo ako.
tignan mo nga yung paint thinner. Tignan mo nga. Morning. Morning. Ulas. Ito na yung ano. Na. Yan mo. Okay. Dude! Ya, perasan mo. Ano? Bigyan mo nung pampakitap na. Yung nilalagay natin. Sa pag-ano, ibahan lang natin. Yan ba yun? Ano nga? Ito. Dito.
Ayan o. Ayan o. Ayan. O, diba? Ayan o. Ayan. Diba? Ayan. Mabakat na yan yan. Diba? Tulad nito. Ayan. Nandiyan yan. Pagkakan mo. Kunin mo yung thinner, lagyan mo yung basahan konti. Para matanggal. Ano? Tuyo. Taka, hindi na kita pa Boy Scouting. Wala ka. Boy Scout pulpul ka.
Okay na. So, tanggalin mo nga ito. Ang... Ito, bumibikit eh. Ayan o. Tignan mo doon, oh, yung kapila. Tignan mo. Yan. May ano kasi dito. Okay, punasan mo na ng ano. Asan mo nga? Maputi. Ha? Mas maputi pa yung thinner. Punasan mo na. Tulak mo na yan, punasan mo. Diyan na ako. Yan, punasan mo yan, yan, dulo. Ano nga, may puti, di ba? Galit mo yan, yung puti na yan. Hindi yung punas ka na ng punas, tignan mo yung namumuti, tanggalin mo. Punasan mo, ito. Namumuti. Yung mga namumuti na ganyan, no? Hindi mo ba makita? Yan. Tapos saka mo applyan nun. Ayan.
Akin na yung ano. Ang baping. Ito. Kataob po. Mga puti ah. Pagila ko sa iyo. Vamos. Kita mo eh. Hindi mo yung ano. Sige na.
Yan, punasan mo nga muna. Huwag mo na ako tubig. Kasi hindi mo ako sigarilyo. Ayos yan. Punasan mo na. Tignan ko. Yan, yan o, yan o. Yan. Yan, yan. Nasa pawis mo. Kunin mo yung brush. Yan o, yung nasa loob-looban na yan o. Ay, buksan mo lang pala. O, ito o. Yan o, silipin mo yung mga puti o. Ito. Ito. Ano yan? Tanggal. Oh.
mo ngayon, no? Sa taas, oh. Nasaan mo buti. Yan. Pag bibili ng sasakyan, sigurado, usisahin lahat yan. Salamin. Hilig niya, oh. Diba? Nasaan ba yung ano? Tignan ko nga. Pang-spray. Ito, yung sinasabi ko, punasan mo lahat yan. Sige nga.
extension. Yan na yung upuan dito.